Bigo ang Gilas Pilipinas na makapasok sa semifinals ng Asian Games Basketball Competition. Natalo ang Pilipinas sa do or die game nila laban sa South Korea nung Sabado sa score na 95-97. Sayang, malayo sa naging resulta ng FIBA Asia Championships noong nakaraang taon kung saan naiuwi ng Gilas ang silver medal. Ano nga ba ang dapat matutunan ng koponan sa masusunod nilang laban? Live mula sa Bonifacio Global City, my report, si Chino Trinidad. Chino? Yes, Pabjes, hanggang ngayon, na, naghahanap pa rin ako ng kasagutan. eh. Kung bakas sa ano, eh, di ba, sigaw nila, puso, puso! Ngayon, ang sakit ng puso ng buong Pilipinas sapagkat sa sunod-sunod na pagkatalo natin. Natalo pa tayo sa Kazakhstan at kanina, gusto ko lang i-update, talo pa rin ho tayo sa China. So, baba na naman tayo sa posisyon. Lahat tayo henyo sa puntong ito. Lahat tayo alam natin. Lahat tayo magsisisi. Hindi natin makikita kung saan ang punot dulo ng problema ng Philippine basketball kung hindi natin hahanapin kung ano ang pinagmula natin. Nakita ko kasagutan. Bumalik ako sa 1962, taon na huling nanalo ang Pilipinas ng gindong medalya sa Asian Games na magsimula ang Asian Games noong 1951 sa New Delhi, India, nagdumina agad ang Pilipinas sa basketball. Apat na sunod-sunod na gold medal ang ipinanalo ng ating pambansang kumunan kasama ang 1954, 1958 at 1962 na magiging huling pagkakataon na pala ng pagkapanalo ng ginto sa Asian Basketball Competitions. Malaki na nga ang pinagbago ng basketball ngunit para kay Edgardo Roque na ilan na lamang sa mga nabubuhay ng miyembro ng ating 1962 Jakarta Asian Games team. Isa lang naman daw ang talagang nagbago sa basketball sa nakalipas na higit kalahating siglo. Wala namang pinagbago ang basketball. Ang bago attitude ng tao. Para sa hinirang na most outstanding player ng 1962 Asian Games Basketball Competition, may isang sangkap na hindi matatawaran sa mga atleta noong panahon nila. Sa panahon ang tangi nilang nakukuha ay dalawang dolyares o ang katumbas nitong halaga noong 1960s. We are willing to die for your country. Ganun kami. All of us. Ayon pa, sa isa sa mga natuloy bad boy ng Philippine basketball, ang pagkakaroon ng isang matibay na timon ang sikreto ng kanilang tagumpay. Noong 1962, si Coach Enrique Crame ang naging gabay ng ating pambansang koponan, At noong 1967 naman, si Caloy Loy Saga ang nanguna sa pinaguri ang Dirty Dozen na ng bumawi sa ating ABC Crown. Ano ang pinakamahalagang katangian ng isang coach? Leadership. Kasi coach, kaya maski sa pamilya, you need to have good leadership. Because if you have good leader, leadership, means respect. Pag may respeto tayo sa, sa tao, hindi mo lang kailangang sabihin ang gusto mo. Alam mo lang gusto, gagawin yun at isang mahalagang aral na naisipamana ni Edgardo Roque sa kasulukuyan at mga susunod na henerasyon ng basketbolista ng Pilipinas? Nung mag-basketball naman ako, walang kondisyon na babayaran ako after the championship. Uh, gusto ko maglaro sa bayan. Eh. Yun, ng operative board doon. Gusto maglaro sa bayan. Hindi sinasabi natin na ayaw maglaro para sa bayan ng ating kasulok uh, kasulukoyang Gilas Pilipinas. In fact, dapat ang kredito ay ibigay sa kanila. Huwag niyong pagkamali na pag tayo ay nagbibigay ng sinasabi pagbatikos, ay ginigiba natin ng programa na ating uh, pambansang kuponan. Hindi, ayaw natin na masama tayo do sa mga gustong baluktutin ang tamang values na itinuturo ng sports natin. Ma'am Jess, ang ganda ng gusto kong balikan. Sabi ni Mr. Edgardo Roque, hindi naman nagbago basketball eh. Yung Korea malakas pa rin. Ang nagbago yung attitude natin. Yung attitude natin sa bawat isa, yung attitude natin sa basketball, yung attitude natin sa, sa kalye, yung attitude natin sa disiplina ng bayan na to, yun daw ang malaking pinagbago the last 50 years. Ma'am mm -hmm. Hindi kaya pagod pa yung ating mga player from uh, yung mga laro nila sa Madrid tapos ilang days lang, parang wala pa yatang two weeks, sabak na naman sila sa Asian Games. Chino, tsaka ano ba ang nawala between yung last year at ngayong taon? Kasi last year, gold naka-silver tayo eh. Isang ano na lang, gold sana tayo, di ba? Eh ngayon, laglag -lag tayo. Quarterfinals pa lang. Ang uh, nga pinag-uusapan dito, ano yung uh, una, ano yung nawala siguro. Wala namang nawala eh, yung pa rin yung team natin. Kumpleto pa rin sila. And actually, ang nawawala dito, naku nawawala yung finishing kick natin. Palagi tayong lamang eh, pagdating ng third quarter, fourth quarter, natutunaw. Wala makakasagot dito kung hindi yung ating national coach at yung ating mga manlalaro. Eh, may Twitter naman sila, may Facebook naman sila, may social media sila, at may sarili silang media group. Pakinggan natin doon. Pero, Tignan din natin sa kabilang side. Doon sa ibang nakakainti din ng basketball kasi dito sa Pilipinas, wala naman hong meron exclusivity pagdating sa kaalaman sa basketball. Sabi ko nga, lahat tayo experts, lahat tayo mga henyo, lahat tayo may kinalaman. Isa lang, tinatanong nyo, anong pagkukulang? Ba tayo kinapos? Fatig ba? Hindi. Sabi nila yung, yung physical, hindi. Tingin ko, yung mental toughness, yung kakulangan ng mental toughness yon ang nawala sa atin dito sa laban na ito. Kasi nagulat tayo sa klase ng competition na ambush tayo, yun ang malaking ipinagbago, Ma'am Jess. Mm, kailangan ba tamang kombinasyon ng puso at dito? Ganun ba yun? Yun ba yung sinasabi mo, Chino? Balansi kasi yan, na Ma'am Jess. Naniniwala ako. Yung slogan ng puso, wala akong uh, pangontra dyan. Ang mga Pilipino alam na puso ang pinanlalaban. Pero you go around the world, hindi naman natin exclusive domain ng puso eh. Yung Iranian may puso, yung Korean may puso, yung mga taga-Kasakstan may puso, yung kalaban natin sa China kanina may puso. Lahat tayo meron yan. Sa buong mundo nagkalat yan. Pero meron mga elements sa dapat iralagay tayo doon. Uulitin, sabihin ko, di ba? Kailangan nandun yung diwa mo, nandun yung, yung isipan mo. Hindi mawawala yon. Yung puso is just an element. It's a jump of point. Yan ang starter mo. Pero sabi nga nung si Mr. Edroki kanina yung kausap natin, Mayroong isang ingredient pala. Ma'am Jess, babalikan ko hmm. yung unang tanong mo kanina. Aha. Ang wala na hinahanap natin, leadership. Nako. Anyway, Chino, may nagtatanong. May pagkakataon daw na nag-shoot ang gilas ng bola sa kalaban. Bakit nila ginawa ito at legal daw ba ito? Tanong yan ng uh, ilang tao dito sa atin. <laughs> Hindi siya legal. Pag ang basket na ishoot mo accidentally sa kalaban, tanggap yon. But if you do that deliberately, hindi ika-count. Bakit ginagawa? Kaya nila ginawa yon. kasi ang score noon, lamang ng dalawa ang Gilas Pilipinas. So nag-timeout sila. Pagka-timeout na yon, binigyan nila ng order si uh, Jimmy Elapag at si Marcos Dautit na pagbaba ng uh, depensa, okay? Pagbaba ng mga kakampi nila, babalik sila at isusut nila. Una-una may problema tayo. Hindi naiintindihan ng no, coaching staff natin yung rules. Tinuro nila yung mali doon sa ating mga players. At sabi nila, nagpapa nagpapaalam sila sa referee. E eh, yung mga referee, ano yung sa inyan? Sasabihin niya sa inyo, bahala kayo sa buhay at pipituhan namin kayo. Pero ito ang gusto kong sabihin sa oras na ito, sa sandaling ito. Mali. Walang justification sa pag sa goal ng kalaban. Saan kayo nakakita sa buong mundo ng basketball program nang itinuturo sa mga players ay mag sa kalaban. Samantalang pag pa lang natin, itinuturo sa atin mag-shoot tayo sa goal natin. At depensahan natin ang bawat tira na ititira ng mga kalaban natin sa goal nila. Mm -hmm. Hindi tayo nagsushoot sa goal ng kalaban. Pag nangyari yan sa liga, pinagtatawanan tayo. Ginawa daw nila yan kasi gusto nilang madala sa overtime yung laban. At isinasaalang-alang nila yung gusto ng mga Pilipino na makatikim ng panalo na pag overtime, Baka madagdagan nila ng 11 points o madala nila to 11 points. Ito lang ho masasabi ko. Kanya-kanyang justification. Sana kinuhan na natin yung panalo. Ang Pilipino marunong o marangal manalo. Marangal din sa matalo. Sana kinuhan natin yung panalo. Hindi natin sinot yung basket doon. Umalis tayo doon. Intak ang integrity natin. Ngayon, pinagtatawanan tayo ng buong mundo. At isa pang paalala, Huwag kayong masyadong maniwala sa justification. There is no justifying the action of shooting in an opponent's basket in a deliberate manner much more in an international competition. It has left a black eye in Philippine basketball, lalong-lalo sa international world. Mm -hmm. Maraming salamat sa hindi na, oh, scene, oh, hindi na ako makikipag oh, hindi na ako makikipagdebate pa sa iyo dahil sa pagitan natin ikaw ang eksperto sa basketball. <laughs> Maraming salamat sa iyo. Hindi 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 hindi. Meron lang ako, meron lang ako. Maraming salamat sa iyo. Chino Trinidad. Abangan, lokal na pa